Ito ang pinakamurang Unli Buffet. Eat all you can sa halagang 129 pesos. Lahat ng bilihin ngayon tumataas, pati gasolina. Pero kami, 129 lang. Unlimited na yun. 24 hours po kami naka-open. Murang Eat All You Can Buffet na 24 hours open. At ang mga pagpipiliang ulam ay umaabot hanggang 20. Hindi lang to pangalmusal dahil bigatin din ang mga putahe. Merong isda, manok, pati baboy at bakang karne. Kahit konti ang kita mo, napapaubos. Walang natitira, walang nasasayang. Titikim din tayo ng special na pulang sabaw ng kalabaw dito sa Dagupan. Yung kaluskos dito po nanggaling talaga sa Dagupan, hindi sa iba-ibang lugar. Laman loob lahat talaga yan ng kalabaw. Nandito na nga tayo sa ating first stop. Welcome dito sa Binalonan, Pangasinan, kung saan may nakita tayong 24 hours open at 129 pesos lang ang buffet. Mahigit 30 ang putahe. Alamin natin dun sa loob kung ano-ano nga ba ang mga lutong bahay na to. Tara, pasok tayo. Good morning, ate. Ito po ba yung 129 pesos? Eat all you can? Opo, Ilang putahe po itong nakikita namin sa harap? 30 plus ang mga putayeng niluluto namin. Pero ang nakabuffet is 14 pieces. Pagka natapos na po yung mga naiwan na ulam, panibagong ulam na naman po yun. Araw-araw naman po nauubos yung mga ulam po namin. Araw-araw bago lahat. Kasi sa dami po ng mga kumakain, 24 hours po siyang naka-open. All day, kahit gabi, meron kayong Eat All You Can. Ano po ang bestseller nyo sa Eat All You Can? Ang bestseller namin dito ay dinakdakan. Basta pagkalapag pala ng dinakdakan, ubos na talaga siya. Yun ang unang-unang nauubos. Doon sila agad nagagawan doon sa dinakdakan. Tapos meron kayong mga pansit. Asadong manok, adobo, adobong sitaw, ginataang sitaw kalabasa. Iba-iba rin po yung mga putaheng hinahapag po namin. Hindi yung paulit-ulit lang. Yung unli namin is 129. Ngayon kung mag-add ka ng another na kanin, piso na lang idadagdag mo para maging 130 siya. Parang piso lang naman ang kanin. Unli na po yun. Kailan nag-umpisa tong buffet nyo? Matagal na to eh. Pero nag-start ako dito January 2. Ano pong pangalan ng buffet ninyo? Ang pangalan ng kainan namin ay Kapampangan Eat All You Can, 129. Hindi po siya basta-basta luto lang. Kasi unang-una, Kapampangan din ako. May kasabihan po kasi ang Kapampangan, masarap magluto. Paano po kayo napunta ng Pangasinan? Nakapag-asawa lang dito, sir. Ayun. Tapos yung father ko, half Ilocano, half Kapampangan siya. Bakit po ang mura ng buffet ninyo sa dami nito? Sa 129 pesos ate, meron bang kita doon? Lalo na po ngayon, mahal ang mga bilihin. Afford naman din ng mga tao. At saka nakakatubo naman po kami kahit papaano. Mas maganda kasi yung mabilis ang pasok ng pera. Mas maganda yung ganun, di ba? At least kahit konti ang kita mo, napapaubos. Walang natitira, walang nasasayang. Sa lagang 129, may baboy, may gulay, may isda. Tapos ang sisti dito ate, paano mag-umpisa? Magbabayad muna. Opo, magbabayad muna mag-buffet. bago. Ako po ang kahera, tapos yung mga tindera ko nandito sa harapan. Pupunta na ako doon sa cashier ate, tapos hihingin na akong plato, babayad ng 129, tapos pwede na akong kumuha. No? Okay, sir. Ayan, No salamat problem. ate. Hello mga kabs, pumunta po kayo dito sa Bugayong, Binalonan, Pangasinan. Only 129, Eat All You Can na po yun. 24 hours po kami naka-open. Tara na po, punta na po kayo dito. Salamat po. Talaga namang manyaman, Kenny. Manganta na mga ka! Mangantila, mga At welcome dito sa Pangasinan dahil meron tayong nakita dito 129 pesos buffet. Napakamura, Eat All You Can 24 hours kasama natin si Camera Woman. Hi, Cabs Nation! Welcome dito sa Binalonan, Pangasinan, dito sa Kapampangan Eatery. Ang pangan nga pala yung may-ari nito na nagkataon lang. Hindi namin alam, Hindi basta namin napadaan lang kami dito. nga. Nakasulat kasi sa highway, 24 hours. Tapos ang nakasulat, Igorota, pero hindi na daw po sila yon. Parang iba yata may-ari dati nun. Ngayon naman, buffet siya na 129 pesos. Grabe, sa taas ng fuel prices po natin ngayon, 129 pa lang din or pa rin din to na presyo. At saka, 30 ulam ang sineserve nila dito. Grabe, may kinikita pa ba si ate sa 129 pesos? Bago tayo mag-umpisa, in comparison lang, usually 99 pesos only. Usually yung mga breakfast yun eh. Mga pritong hotdog, maling, mga ganon. Pero Actually, ito, karne. Noon yung 99. Parang Ngayon, wala nang wala ganun nang 99. Ito na siguro yung pinakamura na napuntahan natin ngayong Nahanap taon. natin. Ano ba kinuha mo dyan? Meron akong isda, kalderetang manok, may pansit, ampalaya, pakbet, at meron ding igado. Ang dami. Ang dami, no? Parang sinulit ko yung 129 pesos eh. Wala nang diet-diet kapag napunta ka Wala. dito sa 129. Katulad na lang ng kinuha ko. Siyempre, kumuha ko dyan ng chicken curry. Kumuha din tayo ng isa pang lutong manok na asado. Kumuha din tayo ng gulay na ampalaya, adobong sitaw, igado, dinuguan, at pakbet. Yan, medyo puno din. At hindi magpapauli ang isa sa paborito ko, munggo. Dahil
Friday ngayon. Friday, Monggo. Friday Nabuko. ngayon, mga kabs. So, nabuko ang date ngayon. Siyempre, hindi mawawala ang munggo. Tikman na natin kung ano. Ang munggo? Sige, tikman muna sige, yung munggo muna tayo. Appetizer eh. Sige, Cheers! Yung pinakasimple nuna natin. Okay ito yung gusto mo munggo. Tama ako. Tapos may hint ng ampalaya Ampalaya. kasi meron siyang ampalaya. So imbes na dahon ng malunggay or dahon ng sili, Dahon ng ampalaya. Ampalaya ginamit. Okay munggo pa lang yan. Sabi muna natin. Umpisa ako sa dinuguan. Kasi curious ako lagi sa mga dinuguan version ng mga probinsya. Ito yung version ng Pangasinan. Okay. Less yung asim, more on siya, parang alat. Ganun yung version nila. Ako naman itong pakbet. So, puro gulay tayo. Gulay gaming. Crunchy pa. Although, Kapampangan na may-ari nito, magkasawa sila yung sa Ilocano. Kapampangan ito. Ay, May fusion to. good combination So hindi ko maintindihan kung anong luto ba itong natitikman namin. Siguro, pinaghalo. Adobong sitaw siguro to. Nilagyan nila ng mga karne na katulad nito, pang sahog. Yung okay din. Kinumpleto nila yung all sets na pero sa dessert kasi syempre hindi walang na dessert. makatarungan yun. Pero yung 129 pesos, isipin mo, meron kang appetizer which is yung sabaw, yung munggo. Meron ka ding pansit at merong iba't ibang klaseng ulam. Sa ibang mga buffet na nakakainan namin, usually kapag mura talaga, it's either 1 chicken, 1 pork, then the rest gulay. Naka-limit. Ito parang ang dami. Binigay Oo. At alam mo bang nakakatuwang din, ang tawag na fun fact, 129 up to sawa yung ulam. Pero yung rice isang serving lang. Ngayon, para maging unlimited ng rice mo, dadagdag ka ng piso. 130 pesos. Only rice, only ulam. Wala ka nga lang dessert, wala ka nga lang drink. Pero may tubig In naman dyan. fairness, Okay na yun. Ang galing ni ate. Ang galing nitong Kapampangan Eatery kasi first ever kong narinig sa talambuhay ko na merong 24 hours unlimited buffet all day. So hindi sila nagsasara, refill lang sila ng refill, luto lang sila ng luto at napaka-reasonable ng price. Hindi mo rin naman may imagine kung paano nila isasara to dahil open space talaga itong lugar nila. At So saka along laki the highway dito, merong right side na parking na malaki. Ano yan? Hinahan na ako. Sabi nga ni ate, ang mga Kapampangan, manyaman magluto. Di ba? Manyaman Kenny. Manyaman Kenny. Hindi, basta, okay ang sarap, nakakatuwa. Hindi naman lahat ng Kapampangan marunong magluto. Kasi, siyempre, marami rin naman ako kaibigan Kapampangan, hindi naman nagluluto. So, hindi naman dati kailangan gawing literal or gawing pilosopo yung ganong salita. Hindi po lahat ng Kapampangan marunong magluluto. Yun lang. Tinutuldukan ko na dito, wala. Higado, although mostly ng part niya is parang taba, which is, ganun talaga, yun yung presyo eh. May cartilage eh. Tsaka inihaw ka. Baka bang inihaw ang higado? Pero parang smoky siya. Siguro hindi siya inihaw, pero smoky siya. Baka yung pinaglutuan. Lataw. Tsaka may tamis siya. Grabe, ang daming pumupunta, ang daming humihinto. Yun talagang, alam mo, lunchtime kasi, nagkataon na lunchtime. Kanina, sobrang dami ng tao na naubusan na ng ulam si ate. Yung pina. Alam nyo ba, ang best seller dito, dinakdakan. Hindi na umabot sa amin. Nakita ko pa yung kanina, napicturean ko pa eh. Pero hindi ko natikman, sayang. Sayang. Alam nyo, bakit? Tama yung sinabi ni ate. Basta pagkalapag nun, yun yung pinapanatan, yun yung kinukuhaan. Ubus agad siya. Tumba, literal. Kasi hindi kami nagbibiro kasi kung meron pa, dapat meron dito eh. Wala na kaming nagawa. Isa na lang siyang ala-ala sa picture. Yung lasa dito, hindi ka naman pwedeng mag-expect ng sobrang sarap talaga na you will get what you pay for. Disente ang lasa. Kung nagugutom ka at namamahalan ka sa mga karinderya dahil gusto mo iba't ibang ulam yung matikman mo. Ito, sulit. Pwede na to sa halaga niya. Kasi lagi natin aalalahanin, bakit ganun yung lasa? So ibabagay din natin palagi. Hindi ko sasabihin ito ang pinakamasarap na ulam kasi hindi naman ganun. Meron pa namang masasarap pero hindi nila matutumbasan ng presyo nito. Hindi mo matatapatan to. Mahirap gawin to. Kaya saludo kila ate na kaya nilang tumayo sa ganung presyo lang. At saka sa panahon ngayon, syempre, alam naman natin na pag nagtaas ang gasolina, magtataasan ng lahat. So, domino effect siya eh. Pero yung mga ganitong klaseng kainan, nakakahanga na kaya pa. So far, kaya. Kakayanin. Pero nakita ko at some point, minsan nahihirapan sila pag sa randumog nila. Nakukunin ng konti. Ayan, pa-share lang namin sa inyo para alam nyo din ang mga i-expect. Para hindi masyadong mataas po. At saka, yung expectation. Hindi sa lalim ng ating kainan, no? Pag lunchtime talaga, syempre expect natin ng maraming tao. And kung kaya, kung gusto nyo bisitahin at gusto nyo For subukan, experience. punta kayo ng maaga. Diba? Lalo na yung mga galing Baguio. Perfect to yung mga pababang galing Baguio or paakyat bago ka pumuntang Baguio. Since 24 hours naman siya, so any time of the day. Tsaka malapit lang siya i-try. sa exit ng Urdaneta, Dagupan. Parang ganun. Anyway, pagkatapos nito, meron pa tayo Meron ba? titikman. Hindi porket buffet ito, walang Pangasinan kasunod. na naman eh. Yes!
Alam mo, nababasa ko lang tumaganto, may mga nagre-request Pangasinan food crawl daw. Try natin. Kahit sa isang bayan lang, subukan natin. Kung saan natin datnan, doon natin Oo, titignan. syempre. Let's Kaya go. may dining, no? Wala. Let's go. At tinapon ng kinabukasan ng pagtawid natin sa ating susunod na kakainan. Day 2 na to mga Kabs dahil iba po ang oras ng pupuntahan namin. Ngayon naman nandito tayo sa isang palengke ng Kaliskisan. Nandito to sa Dagupan, Perez Herrera sa likod ng isang fire station. Nandito ang iba't ibang mga nagtitinda ng kaliskis. Kaya isa sa mga nadatnan natin itong Ate Jai and Kuya Jay. Tara, subukan natin, tanong-tanongin din natin kung ano ang mga dapat nating malaman tungkol sa mga tinda nila. Hello sir. Kuya Jay, good Yes, morning po. Good morning, sir. Magandang araw po sa inyo. inyo? Ano po yung niluluto nyo dyan na umuusok? Kaliskis po. Ito ka ng kalabaw yan. So, nilagay natin sa kawali. Itong karabik na ito, laman loob lahat talaga yan ng kalabaw. May guto, may pali, bituka, puso, balintinuso, tuwalya sabi nila. Lahat-lahat yun hinalo-halo hanggang laman. Ang nagpapapula ng sabaw, yung aswete. Ilang taon na po kayo nagluluto nito? 1956 pa lang meron na. Ito po yung original na kaliskisan. Bakit po tinawag siya na kaliskis ulit? Yung kaliskis na yan, bituka ng kalabaw yan. Kaya tinawag siyang kaliskis. Ito po ay purong kara beef na pinapakuluan ninyo gamit ang... Pinapalambot ng kahoy para malasa siya. Malalasahan mo talaga yung usok. Ang dami palang malalaking gayat dyan, sir. Opo. Puro laman loob. Magkano naman po order niyan? Depende po sa nag-order sa atin. Mayroong mix, 50, 100, may nga 3 piraso na mix. Depende sa paglalagay. So, depende po sa customer. Kung gusto niya puro ganito lang, puro tuwalya, pwede rin po yun. Pwede rin po. Ano po ba ang difference nitong kaliskis laban sa ibang mga version katulad ng Gotong Batangas, mga Sinanglaw? Dito Puro ba- laman loob din yun eh. Ang sa amin kakaiba kasi, ang rekado lang namin, aswiti, suka, asin, bitchin. Pagkatapos ng ihalo yun, pagdating naman dito sa kawali, kung sinong mag-order, mayroon kalamansi, sili, onion leaves. Yun ang ihalo nila. May patis. Kayong kakaiba daw yung kaliskis namin. Maraming nagsabi na masarap daw yung kaliskis namin. Hindi kami naglalagay ng amyas kung hindi suka talaga. Yun ang original. May suka, ang paasim. Opo. Ang kaliskis po ba, saang bayan sa Pangasinan siya nag-umpisa? Dito po. Ito mismong lugar na to? Perez, Herrero Perez Market. Itong likod na sinasabi ng likod ng fire Opo, station. opo. Pag napunta po kayo sa Pangasinan, dito kayo sa Dagupan. Pag naghanap kayo ng kaliskis. Hindi sa iba-ibang lugar, dito lang sa Dagupan. Original since 1956. Parang OG Opo, ng Pangasinan. ito original. Sa likod ng fire station. Opo. Ilang oras nyo pinapakaluan? Pag kumulo na ng 2 oras, iahon na namin, ilagay namin dyan sa kawali. Doon na namin palambutin. Meron din siyang hugas bigas na nilalagay namin dyan. Pampalasa. Gaano karaming kilo po ang kayang ubusin dito? 15 kilos na laman, Mhm. 15 kilos na pina. Ah, yun. Pina ang tawag dyan, pinapaitan. Parang pinapaitan para sa Pina? pina. Ano naman pong oras ang pagbubukas ninyo dito? 24 hours din po kami. Kahit anong oras po kayo pumunta rito, open po kami. O-order na po kami, 100 muna. Pwede po ba yun halo? May karne, tapos meron siyang naman loob. Lahat po meron. Ayun, sige, para matikman na po namin, Sandaan. kakain na po kami. Sige Maraming po, sir. salamat po, Kuya Sige Jay. po, sir. Mga Cubs, punta na po kayo dito sa Herrero Perez, Dagupan City para natikman nyo yung kaliskis namin na masarap, likod ng fire station. Galila, mga antila, mga Cubs. Good morning sa ating day 2 dito sa tinawiran natin. Ganun lang kabilis, no? Kinabukasan na agad to para kumain ng kaliskes. After 24 hours ay pumunta ulit tayo sa 24 hours na kainan dito sa Perez Herrera Boulevard dito sa Dagupan. Medyo mabigat po yung first meal natin, no? Talagang buffet yun. So, ang hirap naman na may kasunod agad. Kaya natulog muna kami at dito tayo umabot sa likod ng fire station dito sa Dagupan. Okay, meron tayo ditong kaliskes. Well, actually, last month kakakain lang natin ng kaliskes. Kaliskes. Pero sa Kalasyaw naman yun. This time, ito yung isa sa mga OG sa Dagupan. Dito tayo talaga sa original na kaliskesan. Umorder tayo ng halo. Yung isa naman, umorder tayo ng purong karne na nilagyan ng konting sebo. Kunti lang naman. Konting sebo eh, no? Good morning, Cubs Ah, Jess. sige, good morning na good morning. Oh, habang mainit po, cheers tayo. Ang Cheers. lamig dito ngayon sa Pangasinan. Mainit pero kaya na. Parang ano to, ibang version na naman versus dun sa tinikman natin sa Kalasyaw last month. Na yung ibabaw yung asim niya ng suka na sinasabi ni Kuya Jay kanina. Oo. Para siyang sabaw May na ano siya, may no, pagkapaksiw, aftertaste. parang ganun. May aftertaste. Yung umami, then yung asim, naghalo sila. Pinagsama. Yung umami na yon, parang betchin yung lasa nun. Well, yun yung sinabi ni Kuya Jay. So, pagsamahin mo yung betchin tsaka suka sa isang sabaw na kumukulo, na may sabaw ng kara beef, combination.
Ang sarap niya, Cubs Chess. Naku Very po. good morning to. Perfect sa malamig na panahon dito. Malamig na Ganun umaga. ano eh. Malamig na umaga sa inyo kung malamig no? Pero dito sa Pangasinan, lamig. Lamig talaga. Tapos meron sila dito optional. Depende kung gusto mo. Pwede ka nilang bigyan. Dugo. Hindi to kasama sa pagluto. Kumbaga separate to. Kung gusto mo lang. Babad natin dito. Lagyan natin sa baw. Nakita ko sa Cubs Chess, meron silang sineparate dito na dahon ng sibuyas. Try ko ilagay dito, tapos ihalo. So parang may pagkagoto din eh, no? Oo. Tapos lalagay ko sa kanin. Tapos, sarap. Ginaganyan niya, no? Bago i-serve, ginaganon muna eh. Tinutunaw daw yung ano eh, yung taba. Pero kukunin natin yung taba. Ayan, no? May sebo, lagay sa kanin. Sandok ng kutsara. Katulad ng mga ganitong sabaw na laman loob, pinapark na rin sa mga condiments na patis mansi eh. So gawa tayo ng kalamansi, lagyan natin ng patis. Lagyan na rin natin papaanghang sili para magamit natin. Ang sarap nga, no? Tapos hiwain lang natin yung sili. Actually, ang kaliskis ay bituka ng kalabaw. Kaya lang, yung kaliskis kanina kakalagay lang daw. So, syempre, baka may laban pa yon. So, hindi na natin pinalagay. Tapos ito, lagay tayo dito. Ito, nag-iba yung lasa ng sabaw na nilagyan ng mga dahon ng sibuyas. Ang balak ko dito madalian lang na ano eh, presentation sa inyo mga kaps, no? Kasi parang mas masarap siyang enjoyin ng off-cam. Kaya lang, dala na eh. Tsaka breakfast eh. Sunsunurin ko ito, lagyan natin karne, lagyan natin ng sebo, dugo. Lagyan na rin natin ng sibuyas. Tapos kargahan natin ng sabaw. Tapos lagyan natin ng sili. Sobrang powerful ng subo eh. Kompleto. Lagay mo lahat yun kung gusto mo enjoyin to. Sarap, nakaka-enjoy talaga yung kaliskis. Pasensya na kayo sa morning energy namin, no? Kaliluting lang Ang namin. hirap talaga kasi sobrang lamig. Hindi namin maintindihan. Kahapon naman, nung lunchtime naman, sobrang init. Pero kapag umaga dito, grabe yung temperature. Parang Lamig. wrong outfit. Pero pag taghali, grabe naman sa init. Parang disyerto. So, sa umaga malamig, sa gabi malamig. Ganun ang klima ngayon. Okay talaga tong kaliskis. Alam mo, ito yung something na kapag nag-crave ka, mag-rides ka, punta ka dito. Kumbaga parang ang hirap i-expect na yung lasang hinahanap mo, ititikman mo sa ibang lugar. Kailangan talaga sa lugar kung saan siya pinanganak. Katulad na lang ng ginagawa namin sa mga palengke. Gusto mo malaman yung kultura, may experience yung lasa, kaya nila. Usually, nasa palengke lahat yun. Pero hindi naman ang ginawa ngayon. Ang ginawa namin, pumunta kami sa isang palengke ng kaliskis. Oo. Ganun ka. Palengke nga ng kaliskis, no? Good. Tingin ko, serve na tayo masyado para sa mga cubs natin. Ang dami namin yun. pinasubo sa inyo ng pagkain. Favorite niya yun, mga laman loob. Sino? Sino daw? Sino yung nahanap nito? Yung gutom. Ano na yan? Yung isa pang bembol gang natin, nandito naman sa kabila. Ayan, kakain na po kami ng sabay-sabay nito. Tawak yung number 2. Waiting na siya. Ready na siya, no? So siguro ganito na lang muna. Maraming salamat sa inyo, Cubs Nation. Comment kayo sa baba kung umabot kayo dito. Thank you. So mula dito sa Pangasinan, ako po si Cubs Chess. At ako naman sa camera mo. Parang subong lakas ng camera. Sige, bigyan natin ng chance. Take 2. No signal. So mula dito sa Pangasinan, ako po si Cubs Chess. At ako naman si camera woman. Gondo ng energy dahil ito ang Team Kalas TV na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo. Na wag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan. Mga ganun din, oh. Guli. Wag ganun, may ano eh, may... Pakita mo muna, may nagsasandok ng ilo. Ready na kayo kung nervous Ito na, sige na. Tulungan na natin si Chao para sa ating rule number 2. Salamat kay Chao Food Crawl. Ayan. Thank you, Chow Food Call, sa laging pagsama sa amin ng aming researchers. Official researchers. Cheers! Soft drinks. Sa morning. Ayos ha. Dahil talaga namang manyaman. Kenny! Bye and peace out. Bye-bye! Thank you, Cam Station. Good morning sa inyong lahat. Good afternoon, good evening. Kung nasa man kayo Grabe ang energy. ng Pilipinas at sa buong mundo, sana lagi kayong nakasuporta sa Team Kalas. Reklamo na si Jumbo. Cubs, Ba't di mo pa daw tinatakpan? May upload yung Cubs Chess. At kay Cubs Chess na may 35k subscribers, pa 36k na. Thank you, Cam Station! Parang pinagtatawanan yung kay Cubs Chess. Lagi na sasabi Cubs Chess lang. Oy, Sige na, may okay. upload po yun. Pili ko na una pa nag-upload yun. Feeling ko lumabas na yung birthday episode niya. Talaga ba? Hindi ako sure. Hindi rin ako sure eh. Sige na. Comment nyo ba kung lumabas yung birthday, Matakas di mo ba? na sa mga bembol gang yan. Sige, takpan nyo na tol. Bembol gang. May hinahanap ka pa ha? Yung ulo niya. Ah! Time check mga Cubs, 5:56 AM. Good morning sa inyo. Nandito tayo ngayon dito sa tinuluyan natin sa Pangasinan. Ayan yung bahay. So para siyang container tong tinuluyan natin. Ang ganda no. May hagdan siyang dalawa dyan. Tapos dun may underground pa siyang ganon para tambayan. Kwarto. Tapos
kitchen sala yung nasa gitna. Ang ganda lang tignan na meron kang ganitong bakanting lote, tapos ayun lang yung bahay, container lang siya. Ang simple pero ang ganda. Yun, kwento ko lang kasi naabot kami ng kinabukasan. So, ito yung tinulugan namin. Kasi naghanap-hanap pa kami ng mga kakainan, kaya kailangan namin maging 24 hours itong pag-stay namin sa Pangasinan. At meron din akong upload sa Capses channel na hindi ko alam kung naunang lumabas yun o naunang lumabas to o kung sino man ang nauna, makikita nyo rin dito sa bonus clip na to. Tara! Welcome dito sa Dagupan, Pangasinan! Hello mga Kaps and welcome back dito sa Capses channel. 100% foodie. Good morning sa inyo mga Kaps. Ito ang unang nangyari. O nakita nyo na sino unang kumain, no? Bakit may sopas dyan, tsaka pandesal, oh? May nakita ko sa loob eh. Hindi naman namin pagkain namin last week to. Nasa mo ba to? Bakit sarap pa din? Yan ang magic ni Mother. Pandesal tayo mga Kaps, oh. Yan, oh. Pupunta kami ngayon doon sa napanood nyo. Sa babiyahe pa kami. Siguro 1 to 2 hours pa yon. Kain muna tayo. Sasama mo dito tol, no? Makiki-cheers muna ako sa Cheers. panis na sopas. Alright. Nandito pa rin tayo sa Binalonan at ang daming tao dito. Ang dami rin nakapila. Nakakuha ka na? Dami pa yan. 129 lang yan. Babalik ka pa? Babalik? Balik pa. Ang dami nakapila. Ba't nakapila ka na? Gugutom na ako eh. Gutom ka. Hindi pa tayo nag-start eh. Ito ang technique na pag-buffet. Konti lang kanan mo, tapos maraming ulam. Sige nga, susubaybayan ko yung pagkuha mo ng ulam ha. Nakasipat ka na eh. Ganyan ang technique dyan. Ayan o, ang daming ulam. Grabe. For only 129 pesos. Tapos napapalitan siya pag nauubos. Ayun o, kumukuha na ng isda o. Ito yung mga in-order namin bago kami kumain. So, i-picture lang muna namin to. Tapos i-roll namin yung iba. Tapos, oh! Ang dami naman yan! Sulit, di ba? Well, sulit naman kasi buffet eh. 129 lang Totoo yan. yan. Nakita mo, nag-host ka na rin, oh. Pwede pa akong bumalik dun mamaya. Oh. Sa halagang, Halagang 129 lang. dapat yung dulo na sasabihin mo, laging sasabihin, halagang 129. Ano yan? Ano yan, Tol? Hindi ko alam eh. Kasi kinuha ko ng lahat. Basta may gulay, may karne. Hindi lang kasi lahat ng ulam dito. Kasi napakarami dun eh. Ang dami tao, no? Solid, oh. Hindi namin talagang ulam. Bakit kaya maraming tao? 129 lang. Ayun na. So, tatlo. Yung dalawa to kukuha din. Ayan. So, ang maganda kasi dito, yung buffet nila, mga Kaps, hindi basta pritong hotdog, pritong itlog, pritong luncheon meat. Totoong lutong bahay, karne, isda, manok, baboy, meron dyan. Tapos may gulay din, diba? Sa halagang? 129 only. So, ito yung munggo ko kanina na pinapanood niya sa taste test. Napunta sa kanya, inagaw niya. Tapos nilagyan pa ng isda. Lagyan niya pa ng isda. Para kang nasa bahay talaga, may munggo, may isda. Tapos ito kanina puno din. Oo! Saan ka pupunta? Sa ito eh. Sa ito. Ayaw mo matutok eh, parang ang hinuhuli ah. Ay, ang daming tao kanina. Ay, tira nila yan. Oo, hindi nila nalikot. Bakit naman uupo siya dyan nang hindi niya kilala yung tao dyan? Pero ba't nakaligpit? Oh, Ang linis lahat. ang linis Ito na lang oh. naman. Hindi ko alam ba't iniwan nila dyan yun eh. Oh, sige, iyaan mo na. Wala tayong Grabe, ebidensya. Grabe, dalawang plato. Walang pinakawala, no? Solid naman kumain nun, no? Oh, kasi pura lang. Sa halagang Sa halagang 129. after 15 minutes, mga 12:15 pa lang ngayon eto, tumba na, wala na pong tao dahil wala nang ma-serve na pagkain sa dami ng mga sumugod kanina na mga customer. Naubos na ate. Parang ito na lang. Ito na lang ang natira. Ito na lang muna yung bagong luto ngayon. Ah, Nagluluto pa yung boss namin. Parang ano to te? Adobo, igado. Adobo. Adobo tsaka panaya na lang po ang available. So, sa mga susunod pa na araw na pupunta o susugod kayo dito, malamang napaghandaan na po kayo nila dito. So, expect nyo lang po na medyo maraming tao talaga. Kaya, konting pasensya lang. Doon na tayo sa susunod natin pupuntahan. Let's go! Okay, rolling. Andito, 1, 2, 3. Andito na tayo sa ating first stop. Welcome dito sa Binalonan, Pangasinan dahil meron tayong nakita dito na 129 pesos lang na buffet na may mahigit 30... Pangit, ulitin na lang natin. Ito ang pinakamurang buffet. At tapos, Anli buffet. Yung mga Anli buffet. Okay.
Ito ang pinakamurang Unli Buffet na sa halagang 129 pesos. Eat all you can. Baligtad. So yung ating bituka, ang laman loob ng Carabao, Ulitin niyo po, Ay. sir. Para baka antukin yung nanonood. Ano na, mas yung gising na gising, yung buhay na buhay, excited na excited. Yung masaya. Baka pa yung nanonood, baka makatulog. 안아주겠니